mataas ang Diyos sa ating buhay. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laking laan. Ang pag-ibig mo sa'kin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko, ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan, hinibig mo ako noon pa man. Hinibig mo ako noon pa man. The earth is the Lord and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas, and established it upon the waters. Who shall ascend unto the hill of the Lord? And who shall stand in his holy place? He that hath clean hands and a pure heart, he that hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive blessing from the Lord, and righteousness from the God of his salvation. Lord God, we praise you, we thank you, Lord, and we magnify your name. Thank you so much. We come before the Lord with the humbleness of our heart. We can do nothing without you.
Bless each every one of us, oh God. Bless your people, strengthen their faith, anoint your servant, let your Holy Spirit guide us. This I ask in Jesus' name. Amen. And my preaching this morning is entitled The Good Ground. The book of Matthew chapter 13 verse 23. But he who receives seed on the good ground is he who hears the word and understands it. He indeed bears fruit and produces, some 100-fold, some 60, and some 30. God bless us upon reading His word. There are 4 kinds of ground. First is in the wayside. Some fell by the wayside. Second, some fell upon a rock. And some fell upon thorns. And some fell on good ground. And in the book of Matthew 13, verse 4 to 8. And as he sowed, some seed fell by the wayside. And the birds came and devoured them. So number 1 na ating tatalakayin ay yung wayside. A sower went out to sow. Yung naghasik po siya ng binhi. At nalaglag po siya, ang iba'y nalaglag sa daanan. Hindi pinapansin. Dinadaan-daanan lang. Kaya dumating ang ibon, kinain ito. Ngayon, sa pangalawang uri ng lupa, and some fell upon a rock. And some fell on stony places, where they did not have much earth, and they immediately sprang up because they had no depth of earth. Yung ibang binhi ay nangalaglag sa batuhan, at nung dumating ang tag-araw, ito ay nalanta at natuyo dahil ang kanilang mga ugat ay hindi ganong malalim. Ito po yung pangalawa. At yung pangatlong uri ng lupa, and some fell among thorns, and the thorns sprang up and choked them. Ibig sabihin, sinakal po sila, no? Yung tinik, hindi po namunga dahil mas malaki yung tinik, yung mamumunga, yung productive. Kaya ito po ay sinakal, kaya hindi namunga. In verse 8, but others fell on good ground and yielded a crop, some 100-fold, some 60, and some 30. Ang nais ng Lord ay mapupunta po tayo sa mabuting lupa. Ito ay inunawa. Naunawaan niya. Kaya namunga po siya ng 100, 60 at 30. Ito po yung 4 na klase ng lupa. At nais ng Lord, the parable of the sower, at nais ng Lord, na yung talinhaga na ito ay maintindihan. Tatandaan po natin, the parable, talinhaga po, there is what we call the purpose of the parable. Now, there are involved in the ground. Sino-sino ito pagka tayo po ay farmer? Siyempre po, involved yung farmer. Kasama po dyan yung mabinhi. Kasama po dyan yung pagdilig, yung tubig at yung soil. At yung sunlight. Okay? Kaya ito po, yung mga involved para maging magandang ani, siyempre po, kailangan masipag yung tao. Kailangan yung binhi niya maayos. At yung kanyang pagkukultivate, lagyan niya ng fertilizer at dinidiligan. Kaya lang, may mga dumarating na bagyo at mga pestilences. Pag tayo po ay naghahasik. Ngayon, papag-aralan po natin
What is the purpose of the parable? Okay? In the book of Matthew 39, ang sabi po ron, he who has ears to hear, let him hear. Laging in-emphasize po ito ng ating Panginoon. Yung mga may pandinig ay dapat maginig. Lagi niyang in-emphasize po yan. Bakit? Kasi po, ang mga tao po ay talagang balisa. Marami pong pinupuntahan ang kanilang isipan at marami silang naririnig. Kaya pag nangangaral ang Lord, yung mga may pandinig ay dapat makinig. Gusto ng Lord na mag-focus po sila pag nangangaral po siya. Kaya dito po, in the book of the purpose of the parables, number 1, to know the mysteries of the kingdom of heaven. Para malaman po nila ang hiwaga ng kaharian ng kalangitan. In the book of Matthew chapter 3 verse 11, He answered and said to them, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been given. Ang ibig pong sabihin, yung kanyang alagad, ang kanyang kinakausap, mapaalad kayo. Bakit? Sapagkat yung hiwaga ibinigay sa inyo, malalaman nyo ang hiwaga ng kaharian ng kalangitan, ibinigay sa inyo. Mapalad po ang isang tao pag ang salita ng Diyos ay kanyang naunawaan at nangungusap ang Diyos sa pamagitan ng kanyang salita sa kanya. Mapalad po yung tao na yan. Kaya number 2, to know the mysteries that they might have abundance. The purpose of the parable. First, to know the mysteries. Second, that they might have abundance. Para sila po ay pasaganahin. In the book of Matthew chapter 13 verse 12, for whoever has to him more will be given, and he will have abundance. But whoever does not have, even what he has, will be taken away from him. Gusto ng Lord na maging sagana po tayo. Gusto ng Lord na may binhi lagi tayo. Ang binhi po, kailangan laging may naiiwan para may pantanim ka, para dadami uli. Yun ang ibig sabihin. Kaya pag hindi mo pinapangalagaan ang binhi o yung salita ng Diyos na nasa ating puso, ay taken for granted. Mamaya mapapag-aralan po natin yan. Ano pa? Ang purpose ng parable, for them to see, hear, and understand His word. Matthew chapter 13 verse 13. Therefore, I speak to them in parables, because saying they do not see, and hearing they do not hear, nor do they understand. Sila po ay nakakakita. Pero hindi sila nakakaunawa. Nakakarinig, pero hindi sila nakababatid, nakakaunawa. Kaya ang ating Panginoon ay nagbibigay lagi siya ng talinhaga para yung mga nakikinig na nakakaunawa ay magkaroon ng kasaganaan. Pero nakakaawa yung binabaliwala salita. Yung mayroon na silang binhi, kukunin pa at ibibigay sa mayroon. What is the reason why others still did not understand the parables? Ano yung mga dahilan? Kung bakit yung iba ay kahit na nangaral na ang ating Panginoon at in-explain niya na, hindi pa nila naunawaan. May mga dahilan in the book of Matthew 13:14. And in them, the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, hearing you will hear and shall not understand. And seeing you will see and not perceive. Ang ibig po sabihin, nakikinig kayo pero hindi kayo nakakaunawa. Nakikita nyo pero hindi nyo nababati. To fulfill the prophecy, for the hearts of these people have grown dull. Their ears are hard of hearing. Yung kanilang mga puso, nagiging dull, no? Malabo. Talagang matigas. Their ears are hard of hearing. Ayaw na nila makinig. And their eyes they have closed. Ayaw na nila pansinin, no? Kahit na nangungusap ang Lord, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn so that should heal them. Pero nagbibigay pa rin po ang pag-asa ng Lord.
Nais ng Lord na makakita po tayo sa mga spiritual na bagay. Nais ng Lord na marinig po natin at maintindihan natin at panawaan natin ang kanyang pinapasabi. Para sa magkaganon, binibigyan niya sila na so that I should heal them. Manumbalik. Para yung kanilang kapurulan ay magiging matalas muli. Kasi ang nagpapapurol po ng pag-isip ng tao ay yung katigasan ng ulo. Stiff neck and stubbornness. Kaya hindi nakakilos po ang ating Panginoon. The book of Matthew chapter 13 verse 19. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, then this is he who receives it by the wicked one, comes and snatches away what was sown in his heart. Number 1 kanina, wisay. Ito po, this is the explanation. Kanina, the parable of the sower. Number 2, what is the purpose of the parable? And number 3, the explanation of Jesus Christ about the parable. Ito po, pag in-explain niya na, maliwanag po dapat yan. Kaya sabi niya, doon sa wayside, nangaral, nagasik. Ang seed dyan is the Word of God. Okay? Ang sabi po roon, hindi niya inunawa. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it. Ibig sabihin, hindi niya inunawa to. Hindi niya ginawa yung sarili niya, hindi niya binigyan pansin. Dapat inunawan niya, dapat naging sincere siya sa pakikinig. This is he who receives it by the wicked one comes. Yung wicked one po dyan, ang demonyo, si Satan, and snatches away what was sown in his heart. Meron na po siyang natanim sa puso, kaya lang kinuha ng demonyo. Bakit? Kasi po, pinapawalan niya ng halaga. Hindi po mahalaga yung naitanim sa kanyang puso. Kaya sa daanan lang po. Di ba? Pagka tayo ay dumadaan, may mga tanim na parang hindi po valuable. Parang hindi natin pinapansin. Okay, sa wayside po yan. Number 1. In the book of 13 verse 20, but he who received the seed on his stony places, this is he who hears the word and immediately receives it with joy. Ibig sabihin, nung nangaral po, napunta sa batuhan, pero may kagalakan po kasi maganda, narindaman niya yung presence ng Lord. Lumakas po siya. Kaya lang, pansamantala. Pansamantala bakit? Verse 21. Yet he has no root in himself, but endures only for a while, pansamantala. For when tribulation or persecution arises, because of the word, immediately he stumbles. Dahil hindi po malalim yung pundasyon, yung ugat, hindi po siya nagtagal. Dahil sa mga dumating na mga tribulation, kahirapan, pag-uusig, dumating because of the word. Kasi po, pag tayo po ay nakarinig ng salita, our God is a proving God. Ibig sabihin siya po ay mapanubok na Diyos. Susubukin niya yung iyong pananampalataya o yung pagtitiwala o yung paniniwala mo sa Kanya. Kaya sa pangalawang batuhan na tayo kanina, wayside. Second, ito na yung explanation. Yung stony ground. 22, now, he who receives it among the thorns is he who hears the word and the cares of this word and the deceitfulness of riches choke the word and he become unfruitful. Okay. Ito, hindi po ganong namunga, unfruitful. May bunga pero unfruitful. Yung kanina, tinangay, wala talaga. Yung kanina, walang-wala kasi kinuha ng demonyo, hindi niya naunawaan. Hindi na nagpatuloy. Ngayon, sa stony ground naman, hindi malalim yung kanyang ugat. Ngayon, itong pangatlo, itong nasa tinikan naman. The thorny grounds ang tawag ko po dyan. Pinakinggan, tinanggap yung salita, pero
namamayani o namunguna yung kanyang cares of this world, alalahanin sa mundong ito. And the deceitfulness of riches. O nahumaling po siya sa mga yaman sa mundong ito, mga pleasures. Ito po yung sumakal sa salita. Hindi po nakapamunga dahil mas mataas yung kanyang pangarap kaysa yung mga pangako ng Diyos. Kaya nasakal po siya. Instead na yung mga pangako ng Diyos ang mangunguna, yung sa kanya, yung pangarap niya, paano maging umasenso, nangunguna po yung kayamanan sa mundong ito, yung kalayawan. Kaya hindi po siya namunga ng maigi. Verse 23, But he who received seed on the good ground, ayan, nasa good ground na po tayo, is he who hears the word and understands it. Tinanggap niya yung salita, naunawaan niya ito. Who indeed bears fruit and produces some 100-fold, some 60 and some 30. Ibig sabihin, namunga po ng tigisandangan, ng 60 at 30. Isandaan na gusto ng Lord, 100. Kasi nasa good ground eh. Bakit 60 and 30? 60 plus 30 equals 90. Paano ka magiging 100%? Plus 10. Ang Diyos ang magbubuo at magkukompleto sa iyo. Para ikaw ay magiging 100% na mag-produce. Ibig pong sabihin, kulang ka ng 10. Parang tithes po yan eh. Pagdating sa financial, di ba ang tithes, kanya, ganun din yung talent. Kaya wag tayong magmamalaki sa Lord. Ang galing ko dumiskarte, akin lahat. No, sir. No, ma'am. You can do nothing without God. Iyalay natin kay Lord yan para hindi mawala, para lalo pang sumagana po yan. Baka babawiin ng Diyos yan. Sabi po ng Bible, yung mga nagmamataas ay ibababa. At yung mga mababa ay tataas. Hallelujah, praise God. Kanina, wayside. Ito po ay represent o inihantulad po ito. The ground is the heart. The seed is the word of God. So, kanina sa ground, sa lupa, wayside ground, stony ground, thorny grounds, and good ground. Ngayon sa heart naman, kasi in-explain na ni Lord eh. Ito pala, ang involved dito, yung tao, yung anatomy of the man. Heart, mind, ears, and eyes. Ito na yung explanation niya sa parable. The wayside heart. Kaya in-explain niya po kung ano yung kinuha ng demonyo, kinuha ng kaaway, yung natanim na salita sa kanyang puso, kaya nasa labas lang. Kaya nasa labas lang yung mga binhi, kaya hindi niya pinapansin. Kaya ginawa ng demonyo, hindi makapasok sa puso, kinuha niya. Kaya tuliro na itong wayside heart na to. Number 2, inantulad po yung stony heart, yung stony ground kanina, stony heart. Ito yung mga nahasikan ng salita ng Diyos, pero matigas. Hindi nakakapasok. Kasi, may sarili siyang desisyon. Talagang pag nag-desisyon niya, talagang bato. Kumbaga sa matikas. Marami pong mga mananampalataya na matikas. Opo. Mas magaling pa sila. Na minsan sa mga nagtuturo sa kanila. Lalo na sa Word of God. Mas magaling pa sila mag-explain. Yun yung mga matitikas. Kaya lang, nakakalungkot na wala na yung mga matitikas. Kasi talagang pag hindi ka nag-ingat pag kinahawain mo ang salita ng Diyos, sino ba tayo? Is a man that God is mindful of him? Sino ba ang tao para alalahanin siya ng Diyos? Kaya wala tayong may pagmamalaki.
We are just a dust that coming out from the ground. We are just a filthy rags. Kaya sunod na po tayo. Huwag na tayo magmatigas. Yung mga puso natin, gawin nating pusong dalisay, pusong malambot, good heart. Ay, yan ang gusto ng Lord. Number 3, thorny heart. Yung mga, tinik. Nakapasok na. Kaya lang, may mga tinik. Meron kang isusuko. Alam niyo po, mga minamahal, mga nakikinig, mga kapatid sa pananampalataya. Itong thorny heart na to, may process po ito . Kung mapapansin niyo po, may first, wayside, ground, stony ground, thorny ground, and good ground. Ngayon, in-explain ng Lord. Itong wayside na to, ito yung wayside heart. Okay. Ito yung wayside, ito yung stony heart. Matikas. Ito ngayon yung thorny heart. Maraming tinik. Maraming alalahanin. Ibig sabihin, nakapasa na siya sa first, sa wayside heart. Ibig sabihin, nagpatuloy siya. Nung una, hindi niya pinapansin ang salita ng Diyos, pinansin niya na. Kasi marami siyang problema, gusto niya talaga makuha blessing ng Lord. Napunta siya sa batuhan, nakapasa siya, nakapasa. Hallelujah! Kasi may process po, hindi ka pwedeng lumaktaw doon sa good ground kaagad. Kaya nga 4 po yan . Hindi ka pwedeng mag-grade 4 kaagad. Grade 1 ka, tapos grade 4 ka kaagad. Baka mamaya, hindi ka makakbak. Iba na lang kung kakaiba yung utak mo. Kaya dito thorny heart. Ibig sabihin, matindi na rito, mamimili ka kasi nalampasan mo na yung wayside . Alam mo na gagawin mo . Nalampasan mo na rin yung stony ground . Alam mo na, kilala mo na kaaway mo . Pero dito, ang kaaway mo, sarili mo na kasi yaman sa mundong ito . Career mo dito, isusuko mo. Kaibigan mo rito, pleasure. Kasi mababawasan ng mga kabarkada mo rito. Siyempre, laging life night, magandang kabuhayan, magandang trabaho, executive, talagang professional. Okay, mamimili ka na po rito. You cannot serve two masters at the same time. Either you love the other or you hate the other. You cannot love God and man. Kaya mamimili ka. Kaya itong thorny heart na ito yung pinaka-critical na pamimili ang isang pananampalataya bago ka pupunta sa good ground. Napakabuti ang Lord, di tayo may proseso . Tingnan nyo yung good heart. Di ba pag may good heart ka, di ba ang nagsarap di ba kahit na inaaway ka na pag good heart ka, naka-smile ka pa. Hindi mapait yung heart mo. Kung baga sa pag may mga problema at dumarating, parang nakarelax ka lang . Kasi good heart . Good heart . You cannot good kung wala si Lord sa iyo. Because there is only one God, that is God. Kaya sabi niya, good heart, good ground. Bakit 100-fold? Gusto niya, magiging ganun po tayo. Good heart po tayo. Gusto niya, i-bless tayo abundantly. Gusto niya makuha natin yung mga pangako niya. Kaya nga nalulungkot ang Lord . Alam niyo kung bakit po? Ito na nga . Ito na nga pagsubok na ito . Nabigla po tayo, kala natin ganun lang . Itong COVID na to, pag i-evaluate po natin before the COVID and after the COVID and our current situation, naku, marami po tayong natutunan. Marami tayong natutunan dito. Number 1, parang simple na lang po ang buhay. Parang ang tao ngayon, ayaw na ngang lumabas din . Ang disadvantage nito, para makasarili ng tao. Ayaw din ng Lord yun. Kaya nga, may mga advantage ito. May disadvantage din. Pero, ang lahat ng mga pangyayari ay all things work together for good to them that love the Lord. To them that have a purpose, according to His purpose. Ibig po sabihin, may layunin ng Diyos kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Alam ng Diyos yan. Hindi tulog ang Diyos. 24/7 ang nangyayari sa mundong ito at nangyayari sa kanyang nilikha ay alam niya kasi siya ang lumikha.
Kaya concern ng Diyos sa lahat ng kanyang nilalang. Kaya kahit na hindi natin siya pinapansin, kahit na matigas ang ating kalooban, kahit na marami tayong alalahanin, nais niya pa rin na nasa good heart tayo, nasa good seed tayo. Gusto niya na magiging abundant po tayo. Kaya sabi niya nga sa John chapter 10 verse 10, the thief cometh not but to destroy and to kill. But Jesus Christ came that they might have life. Life abundant. Biro mo, kanya ng pangako ng Diyos. Napakasarap po. Kung yun ang muni-munihin po natin, at pamuhay po natin yung kanyang masalita, nako, you are one of the happiest human being on this planet Earth. Nasaan ka nakakita na payapa ka na COVID? Wala ka ng ayuda, payapa ka pa. Hindi ka nag-alala sa bukas eh. Bakit? Alam mo, pakakainin ka ng Diyos eh. Ikaw ang Diyos, pinapakain niya yung mga ibon eh. Dinadabitan niya yung mga liryo ng kapatagan eh. How much more? You are more valuable than the sparrows and the birds of the air and the lilies of the valley. Hallelujah. That's how God great is. Grabe ang ating Diyos. Grabe ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatawan. Hallelujah. Kaya, tingnan nyo, the parable of the sower. Kanina yung mga, yung isa yung wayside blind heart. Ayun, blind heart. Why? Heart's disposition blinds hearer from grasping God's message. O isa sa mga ibig sabihin pala yun. Yung ground na kumakatawan sa lupa ay heart. O, blind heart. O, talagang, bulag. O, bulag na puso. Bulag na pag-ibig. hindi pumapasok ang katotohanan. Yung sarili niya lang. Ang gusto niya, rocky heart. Enthusiastic. Talagang punong-puno yan ng enthusiasm. At first to God's word, rocky heart, shallow, and lacks will to strengthen initial gift. Pansamantala pa. Pangmadali yan kasi mababaw lang eh. Mababaw lang yung kanyang kaligayahan, yung pagkaunawa. Pag dumating na yung mga problema, sige na, ikaw na lang punta sa Bible study. Sige, ikaw na lang makinig. O kayo na lang dyan. Kasi po, mababaw. Rebellious heart. Ito matindi pala. Yung heart partially commits to Christ, leaving disastrous vulnerability to worldly desires and concern. Kaya, ito pala matindi, no? Rebellious heart, no? Partial, may commitment siya sa Lord, pero kaya hindi siya nakapamungay, nagchuchok eh. Kasi yung plano ng Diyos sa kanya, ang ganda, kaya lang mas matindi yung sarili niyang plano. Yung kanyang spiritual, ay binigyan siya ng chance ng Lord, ng pagkakataon na talagang magiging good heart siya, kaya lang, hindi siya nakapamungan, fruitful. Remaining heart, ito yung good heart. A heart fully dedicated to Jesus. Yan, talaga. Is firmly established. Reaping fruit of righteousness plentifully. Dedicated, talagang, committed po siya. Kahit na may pamilya na, kahit na marami siyang pinagkakabalaan, inuuna niyang Lord. Sarap yung ganon, yung 24 hours pa binigay sa atin ng Lord. Tapos una ang Lord sa buhay natin, pagkising natin, sa ating mga ginagawa. Kahit na anong ginagawa natin, pwede naman mangusap ang Lord eh. Pwede po. Maraming mga paraan ng Diyos para mangusap po sa atin. Sa pakikinig po, tulad yung kanina, pakikinig kang maigi, kailangan unawain mo, Lord, tulungan mo akong maunawaan. Lord, tulungan mo ako na hindi balisa habang ako'y nakikinig. Hindi nakapokus ako sa iyo. Gusto kong makuha yung kalooban mo, Lord. Sincere. You show your sincerity to God. Kaya dito po, alam niyo mga kapatid, who is the sower? The sower of the good seed. Pag sinabing good ground, there is only one sower. Siya lamang po ang nagtatanim. Matthew 13:37. He answered and said to them, He who sows the good seed
is the Son of Man. Pagdating po sa salita ng Diyos, siya po ang nagtatanim. Ginagamit lang po tayong instrumento ng Diyos. Pag tayo po ay nagkaroon ng pananampalataya at tayo po ay sumusunod, may nagtatanim ng bini ng salita ng Diyos. May nagdidilig at ang Diyos ang nagpapalago. Yun po ang process po ng pagtatanim ng salita ng Diyos. Kaya nga, pag sinabing good seed, puro dapat good. Kaya lang po, mayroong mga mapanirang damo. Kaya ang ating Panginoon sa Book of Matthew chapter 13, puro good yan eh. Tinanim niya, kaya lang, kinalaunan, tumubo po siya, may mga mapanirang damo, nagtaka po yung alipin. Bakit, Lord? May mga tumubo. Pwede kong bunutin na yan, Lord. Sabi ng ating Panginoon, wag. Hayaan mo lang. Kasi may mga panahon yan. Ibig sabihin may panahon ng paghatol. Kasi may mapanira talaga eh. Kahit na anong gawin po natin. Whether we like it or not, kahit na gawin mo mabuti. Wala po si Jesus Christ na hindi nagkasala, kinurunahan ng tinik eh. Tinambu siya, dinurahan po siya eh. Tinusok siya sa tagiliran, kinrucify po siya. Wala pong kasalanan yun. Kaya kung tayo po ay tingin mo sa sarili mo na ano ka na, o hindi ka na nagkakasala, hindi totoo yun. May mga pagkakamali po rin tayong decision. Mistake is not a sin. Wrong decision is not a sin. Ang sin po ay nasa Bible. Mga gawa ng laman. Sa Ten Commandments, yun yung mga kasalanan na intentional. Ang mga kasalanan na unintentional meron po. Yung hindi mo sinasadya. Wala sa ulirat mo, hindi mo naman, wala sa loob mo. Pero hindi naman hiningi mo ng patawad sa Lord. Kaya dito po, the sower of the good seed is Jesus Christ. Ngayon, 13:16 to 17. Ang sabi ng Lord, but blessed are your eyes for the see and your ears for the hear. Kinakausap niya yung mga alagad niya. For assuredly I say to you, that many prophets and righteous men desire to see what you see, and did not see it. And to hear what you hear, and did not hear it. You know why? Alam niyo po, kausap nila yung ating Panginoon Diyos na bumaba. Kaya yung mga prophets nga sa kautosan, sa Old Testament, gusto nilang makita naririnig lang po nila, audible voice Spirit po siya. Pero bumaba na, pinakilala niya yung sarili ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, sigurado, natitiyak ko, I say to you that many prophets and righteous men desire to see what you see. Ibig sabihin, nakasalamuhan nila. Nakita nila yung himala ng Lord. Alam niyo po, nung tumawag ang Lord sa kanyang malagad, sabi niya kay Nathaniel, makita mo yung anak ng tao, pangunik, parato, manik, panaog ang mga anghel. Nakikita ng mga alagad po yun. Kaya lang, minsan nagdududa pa rin sila. Kasi extraordinary po yung mga himala ng ating Panginoon. Nagpapakain po siya ng hanggang 10,000 tao. Pinapakalma niya yung alon. Namatay na ng 4 na araw, nabubuhay. Mga lahat ng klaseng demonyo napapalayas. Alam niya ang mga utak ng tao. Yet, nung kanyang crucifixion, naghiwa-hiwalay sila. Ganon ang tao. Kaya ngayon, iba na po, ay biyaya sa biyaya. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo in the book of Romans chapter 1, 16 and 17, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. First to the Jew and also to the Greeks. Di ba? Kaya ang sabi niya, hindi ko kinahiya to. Mark 12:29 to 30. Jesus answered him, the first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind,
and with all your strength. This is the first commandment. There is only one good, that is God. Ang gusto niya sa good ground. Ang gusto niya good heart. Good seed ang lahat. Ang gusto niya, ang kanyang nilalang ay magiging good. Kapag lilingkuran mo siya ng good ang ating Panginoon, kung ikaw ay susunod sa Kanya. The first commandment. Bilang great gratitude sa ating Panginoon sa Kanyang pagliligtas sa atin. Dati tayo po'y bulag. Dati tayo hindi nakikinig ng salita ng Diyos. Dati mapurol ang ating isipan. Hindi understand, nakaka-apprehend ang salita ng Diyos. Pero nung tayo po ay naliwanagan, spiritual enlightenment na habag ang Diyos. Hallelujah. Nagagamit na po tayo ng ating Panginoon. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na maglingkod sa Kanya ng tuwiran. Kailangan, the first and the greatest commandment is love Him with all your heart. Para makapunta ka sa good ground, ako, pag mananampalataya ka na at manggagawa ka na, yan ang kailangan po natin. Whole heart. Hindi sa wayside, ha? Hindi sa thorny heart, ha? Hindi po sa stony heart. Sa good heart. You can serve with Him, with God, with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Pag nalugod ang Diyos sa iyo, yung sinabi niya sa kanyang mga alagad, mapalad kayo, yung parable ay para sa inyo. Malalaman nyo yung hiwaga ng kaharian ng Diyos. Malalaman nyo yung naririnig ninyo at yung nakikita nyo ay nais makita ng mga propeta at mga matutuwid na tao. Sa panahon po natin ngayon, pwede mong makita. Pwede mong makita yung mga pagpapala ng Diyos. Pwede mong marinig ang tinig ng Diyos. Yung boses ng Diyos, pwede mong marinig. Pwede mong makita yung mga nangyayari. Advance po. Yung spiritual. Makikilala mo at malalaman mo kung anong kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Kaya nga sabi niya, the first of all commandment is here. Makinig ka. Kaya yung mga iba may pandinig, hindi nakikinig. Yung iba mga worker na, hanggang ngayon di pa rin nakikinig. Mapurol. Pag hindi kayo nakikinig, mapurol. Ibig sabihin, di pumapasok ang salita ng Diyos. Alam niyo po, pagka nakakasunod po tayo, pagbuklat mo ng salita ng Diyos, mangungusap ang Diyos po sa iyo. Bakit po? Siyempre, nasa good ground ka na eh. Nasa good heart na po. Nakakilos na po ang Diyos. Yun yung gusto niya. Yun yung nais niya. Kaya nga, pinaghahandaan po tayo ng Diyos eh. Maghahanda tayo. Panahon po ng paghahanda. Lately lang, mayroon sa Facebook, ilang araw lang, yung mga insekto, kumakain, ay nagbabite, kumakagat, namamatay. I don't know how true it is. Kung fake news, I don't know. Pero mayroon sa Bible, kumakagat ng mga insekto. Meron, the Book of Revelation. Itong lockdown lang ito, nasa Bible din. Pag nasa bubong ka na, hindi ka nabababa. Pag nasa field ka, huwag ka na uuwi. Di ba, dami pong nabutan ng lockdown? Hindi na sila papapasugit sa kanilang mga lugar kasi nag-aalala na yung mga tao ron, baka mamaya may carrier siya. O, yun po yun. O, ito na naman, yung mga insekto na naman. Ay, mga kapatid, gising! Yung mga mata nyo, ikala nyo spiritualized, Lord. Oh, hallelujah. Binigyan mo pa ako ng pagkakataon, Lord. Magpakainit na po tayo. Abutan po tayo ng Diyos na mainit at masigla ang ating mga pananampalataya. Anytime rapture will take place. Ang second coming ng Lord ay pagkatapos ng pagka-tribulation po dito sa baba. Ang second coming niya, kasama niya na yung mga rapture. Mga kapatid, hallelujah. Itong pagkakataon na to, piliin na po natin.
The good ground. Kasi ang kukunin ng Lord yung good eh. Ano sabi niya sa Bible? Well done, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Enter into the joy. Oh, enter to me with joy. Ibig sabihin, well done. Hindi pwedeng half done. Well done, ibig sabihin, yung paglilingkod mo, pulido. Kahit na maraming mga problema at pangyayari sa buhay, maraming mga dumarating na pagsubok, hallelujah, kahit na wizard, kahit na stony ground yan, kahit na thorny heart yan, kailangan pilitin mo, humingi ka ng habag sa Lord para makapunta ka sa good ground, sa good heart. Isang araw, yung proseso na pagtuturo sa iyo ng Lord, you learn. Marami kang matututunan sa Diyos. Anong sabi po ng Matthew 11:28? Come, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest unto your soul. Take my yoke and learn from me, for my yoke is easy and my burden is light. Marami po tayong matututunan sa salita ng Diyos. Marami po tayong matututunan sa pangangaral ng mga man of God. Huwag tayong magsawa. Instead na nakababad ka dyan sa problema mo, magbababad ka na. Meditate His Word day and night. Tingnan niyo po, kahit na darating mabayan ng Lord, nakahanda ka na eh. Lord, kunin mo na kami, ikaw pa makikiusap sa Diyos eh. Bakit? Ayaw ko na yung ganitong buhay eh. Pero yung mga may alalahanin, wag mo na Lord, marami pa akong pera. Sayang yung negosyo ko. Ay, iba na po ngayon. Normal law. Hindi na yung kagaya ng dati. Party-party. O kailan ang kasal mo? Ang kasal ngayon, isang ninong, isang ninang, yung mag-asawa, yung parents, yung kakasal, at yung parents ng dalawa, yung father, yung kakasal na babae, yung lalaki, yun lang. Ang gastusin ngayon, wala nang gastusin eh. Ang stock market ngayon bumabulusok. Ito yung pinaghahandaan, yung tinatawag na 666 sa Revelation chapter 13 para makontrol nila ang tao. Kayang-kaya nilang i-lockdown ang buong mundo. Para yung vaccination na yan, yung vaccine na yan na yung mukha ng Antikristo. The reigning of the Antichrist. Habang ang church, ang mga mananampalataya ay nandito pa, hindi makakalantad po yan. 1 Thessalonians chapter 4. Hindi makakalantad yan. Kaya kukunin muna ng Lord yung kanyang iglesia, yung mga mananampalataya na malinis, banal, walang kapintasan, walang kulubot, na nasa good ground. Ang salita ng Diyos ay tumutubo. 160-30. Gusto ng Lord, bigay mo na yung 10% mo sa kanya, yung talent. Hindi sa iyo yan, sa kanya yan. Naghintay lang ang Lord. Tingnan nyo, 100. Ang 100% kay Lord. Yung 60 sa tao. 60 plus 30 sa tao yan. Iba-iba po ang talent. Iba-iba po ang pagtanggap natin sa salita ng Diyos. Depende sa growth mo. Pero gusto ng Lord 100%. Kaya gusto mo na magiging holy, sama mo si Lord sa buhay mo. Yung 10%. Kaya 60 plus 30, 90. Plus 10 kay Lord yun. You can love Him with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Glory to God. Tayo po manalangin. Salamat po, Ama. Ay buti mo po. Hallelujah. We thank you. We come before you with humility. Forgive us, O God. Hallelujah. Marami kaming alalahanin. Marami pa kaming hindi may suko. O Diyos, ayusin mo ang aming mga puso. Gawin mo itong malinis. A pure heart. Sinabi mo, Lord, he that hath pure heart can see God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sinabi mo, Lord, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray
and seek my face and turn from their wickedness. Then I will hear from heaven, I will forgive their sins, and I will heal their land. Para, may pagkakataon pa, Panginoon, para yung mga lalahanin po namin, yung hindi namin may suko sa iyo. Ito na po yung panahon, Panginoon. Marami pong salamat sa iyong mga salita. Nawa ang iyong salita ay natanim sa mabuting lupa, sa mabuting puso. Salamat po, pagpalain mo po lahat ng mga nakikinig, mga mananampalataya na manggagawa po, Panginoon. At tuloy po silang yumabog, sumagana. Naabutan mo kami na masigla at mainit ang aming mga pananampalataya. Pagpalain mo kami lahat, ito po aming samot dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Muli, magandang araw po sa inyo muli sa ating mga viewers at subscribers at sa ating mga kapatiran. Kumusta na po kayo at naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Muli, salamat din po sa ating Panginoon at tayo po ay nakita muli dito po sa ating programa ng JCLGAA at patuloy po tayong magpasalamat sa ating Panginoon sapagkat binigyan niya na naman po tayo na napakagandang mensahe po ng ating mahal na Bishop Domingo C. Luceda na pinamagatang The Good Ground. Tunay nga mga kapatid, ang mga Kristiyano, mga anak ng Diyos ay dapat nasa good ground para tayo po ay mamunga na sagana. At hindi lang po sagana, kundi tayo ay magkaroon ng mabuting bunga. Pag sinabi pong mabuting bunga, yun po ay pagpapala. Yun po ay may akibat na pagpapala mula sa Diyos. Ano-ano po ba yung mabubuting bunga na yan? Siyempre sa ating buhay, kailangan bilang mga anak ng Diyos, tayo po ay punong-puno ng pag-ibig sa ating kapwa. Pagmamahal, pag-unawa, kagalakan, kapayapaan. Lalo po ngayon, kailangan natin yan mga kapatid. Meron po tayong pagtitiis, pagtsitsaga, at pananalig sa ating Panginoon. At siyempre po mga kapatid, pagka nasa good ground po tayo, ibig sabihin kasama po natin ang ating Panginoon. Kasi di tayo nawawala ng pag-asa sa Kanya. Paano po natin makakamit yung mga bunga na yan? Sa pamamagitan po ng walang sawang pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. At tunay nga mga kapatid, pag tayo po ay nananatili sa presensya ng ating Panginoon, makakaasa po tayo na tutulungan po tayo ng Panginoon. Kagaya po ng sinabi sa Biblia na ang langit at lupa ay mapaparam, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Imagine po nyo mga kapatid, na kahit nawala ka na sa mundong ito, pag may salita ka ng Panginoon, magpapakinabangan mo yan. Kaya nais po ng Diyos na tayo po ay nasa good ground. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. At ganun din mga kapatid sa mga viewers po namin, sa subscribers po natin ng JCLGAA, doon po sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas ng kanilang buhay, tayo po ay mananalangin sumandali ng pagtanggap. Ipigil po natin sumandali ang ating mga mata, yuko po natin ang ating mga ulo, at itaas po natin ang ating kamay bilang pagsuko sa ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa pagkakataong ito na ako po'y makalapit sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, Ama, sa lahat ng aking pagkakasala. Linisin mo po ako, ayusin mo po ang aking puso at kaisipan, at patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan at kapatawaran sa aking kasalanan. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Tinanggap po natin ang ating Panginoong Yesus
At nawa, manatili po tayo na sumubaybay sa ating programa po dito po sa JCLGAA, sa YouTube po at saka sa Facebook account po natin. At kung tayo po ay napagpala, huwag po natin kalilimutan na mag-subscribe po dito, i-like at i-share para naman po ma-share din natin yung pagpapala ng Diyos. At huwag po natin kalilimutan din yung ating programa po dito na every Friday po, meron po tayong online General Bible Study na ginaganap po tuwing alas 5 po ng hapon. At ganoon din sa ating online Sunday services. Every Sunday naman po yon at 9 a.m. Magkita-kita po tayong muli at nawa patuloy po nating suportahan ang gawain ng Panginoon. Para ang Diyos po ay makapasok palagi sa ating puso sapagkat tayo po ay nagbibigay ng panahon para makapakinig ng kanyang banal na salita. Maraming pong salamat. At tayo po ay mananalangin muli para po sa pansamantalang pagwawakas po ng gawain ito. At kung loloobin po ng Panginoon, magkikita-kita po tayo muli sa susunod na linggo. Tayo po manalangin sa sumandali. Pigit po natin ang ating mga mata. Tayo po'y tumulong muli sa ating Panginoon. Amang mapagpala sa lahat, maraming pong salamat muli sa oras na ito. At binigyan mo po kami ng pagkakataon na makarinig po ng iyong banal na salita. Salamat Lord at ilagay mo po itong salita mo sa aming mga puso. Palusugin mo ang aming mga kaluluwa, Panginoon. Gawin mo kaming matabang lupa ng pagpapala ng iyong mga salita upang kami lumago, Panginoon, ayon sa iyong dakilang kalooban. At maging channel of blessing po kami sa iba. Maraming salamat din po sa aming mahal na Bishop Domingos Solisena na pinatnubayan mo po, Lord. Salamat po sa inspired mo po siya ng iyong Holy Spirit. Salamat, Lord, sa paggamit mo po sa aming mahal na Bishop, mightily, Lord. Patuloy, Lord, na manguna ka po sa kanyang buhay. Patuloy mo siya i-guide, Panginoon, at ikaw po ang manguna sa kanya. Maraming salamat din po, Panginoon, sa lahat po ng mga viewers, mga subscriber, mga kapatiran po na patuloy at walang sawa sumusuporta sa iyong gawain. Kilala mo po sila. Patuloy mo silang palaguin, Panginoon, sa kanilang spiritual upang makuha po nila ang pagpapalang nagmumula sa iyo. Ganon din, Lord, patuloy mo kami bigisin sa iyong dakilang pag-ibig. Panatili mo po sa amin lagi ang kagalakan. At ganon din, Lord, ang Facebook account at ang YouTube account, Panginoon. Pagpalain mo rin po sa paggamit mo po sa kanila, Lord, upang magawa po ang mga bagay na ito. Salamat po sa kumpanyang ito at ikaw po ang mag-bless po sa kanila. Marami pa po sila matulungan, Panginoon. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maghari sa aming bansa, sa bansang Pilipinas, Lord. Ang iyong dakilang kalooban, Panginoon, ang siyang manguna sa bansa po namin. Ganon din, Lord, patuloy mong ingatan ang bansang Pilipinas, maging ang mga namumuno, Panginoon. Bigyan mo po kami ng mga namumuno, Lord, na may fear of God, mga taong tapat, mga taong may pagmamahal sa kapwa. Maraming pong salamat at patuloy, Diyos, na inaasahan po namin, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na mahabagin, ikaw ang aming Diyos na buhay, ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mananaig, Panginoon, ang iyong justice sa aming panahon na ito, Panginoon, ng aming mga kapighatian, Panginoon. Bibigay mo sa iyong mga anak, Panginoon, ang mga pagpapala, Panginoon, na nailaan mo, Panginoon, sa iyong mga anak. Maraming pong salamat, Panginoon. Sa iyo lamang po namin binabalik ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagdakila sa aming Diyos na buhay. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, and amen. God bless you and thank you.